morning! Almusal kami ni Baby Amber. Like this. Baby Amber. Almusal kami ni Baby Amber ng tinapay. Tapos, ayan, palaman namin ng egg. Kasi, para hindi na kami magla-lunch. Ay, mami, magla-lunch pa rin si Baby Amber. Pero, slight na lang. Kasi busog pa si Baby Amber mamaya. Kain po. Kain po tayo mga kapalangga. Tapos may ubas pa si Baby Amber, oh. Ay siya ng ubas. Ay, ulog. Ay, ubas si Baby Amber. Bye! Thank you for watching mga kapalangga. Napay. Where you go? Pakunin mo yung tubig ng bata. Dito, huwag na sumunod kay Lolo. Kay Bobo. Come. Come here. Come here, ah. Be. Be. Bite na bite. Dali. Almusal tayo mga kapalangga. Huwag mong pagsabayan sa bunga ma. Come here. Remember, oh. You bite na. Teka. Doon. Oo. Malakas uminom ng tubig to si Baby Amber. Maganda kasi mahilig siyang uminom. Diba? Maganda sa bata yon. So bye bye. Thank you for watching. God bless everyone.